least, Father Abraham, I have five brothers send Lazarus that he may warn them. Warn them. You know, my dear brothers and sisters, this gospel has several warnings to us. They, it has several reminders. The first is this. Nothing in this world is permanent. Only God is unchanging. And since nothing in this world is permanent, anything that we have today, now, may be taken away from us. Yung mayaman sa Ebanghelyo, enjoy na enjoy siya. Sabi dito, ang gara ng kanyang damit ang kanyang pagkain araw-araw ay sagana. sumptuous dinner, sumptuous meal. And then all these things taken away from him. Kaya mga minamahal kong kapatid, isang paalaala sa atin na ang anumang meron tayo ngayon pwedeng mawala sa isang iglap pwedeng magbago ang ating buhay ang takbo ng ating buhay sa isang saglit nothing in this world is permanent and since nothing in this world is permanent instead of being afraid of the future then we should be prepared for the any eventuality. At yan ang pagkukulang nung mayaman sa Ebanghelyo. Akala niya, ganito lang lagi. Hindi niya napaghandaan kung ano ang posibleng mangyari sa hinaharap. Kaya nga, nung nagbago yung takbo ng kanilang buhay, yung umikot, yung gulong ng palad, siya na nat, dating nasa itaas ay napasa ilalim at si Lazaro na nasa ilalim ay napata na ipataas hindi siya handa So paano natin ihahanda ang ating mga sarili sa posibleng mangyari sa atin Pag-ibig pagmamalasakit. You know, what was the sin of the rich man? Why did he go to the netherland, netherworld, you no, know, or hell? Why? He did not harm Lazarus. He did not steal from Lazarus. He did not have Lazarus killed hindi naman niya ginawa yun eh. Anong kasalanan ng mayaman sa Ebanghelyo? Wala siyang ginawa. Yun ang kanyang mabigat na kasalanan. Hindi niya sinakta si Lazaro, wala naman siyang ginawang mabuti kay Lazaro. You know what is the opposite of love? It's not hate. It's indifference. Yung walang pakialam. 'Yun ang kabaligtaran ng pag-ibig. Walang pakialam. At 'yun ang kasalanan nung mayaman sa Ebanghelyo. Hindi niya hindi siya galit kay Lazaro. Wala lang siyang pakialam ipinikit niya siguro ang kanyang mga mata sa pangangailangan ni Lazaro hindi niya pinansin si Lazaro my dear brothers and sisters let us open our eyes because in the midst in our midst there may be Lazarus around us baka sa paligid natin sa opisina ng ating pinagtatrabahuhan, sa ating sariling tahanan o pamilya. Baka may mga Lazaro dyan na kinakailangan nating pansinin, bigyan ng panahon, gawa ng mabuti. Hindi tayo mapupunta sa impyerno, hindi lamang dahil sa gumawa tayo ng masama. Tayo'y mapupunta sa impyerno kung meron tayong pwedeng gawing mabuti pero hindi natin ginawa. Kaya nga hindi ba at the beginning of the mass, no, normally when we say the prayer I confess, I confess to almighty God to you my brothers and sisters that I have sinned for what I have done and for what I have failed to do. See? Hinihingi natin ng kapatawaran yung mga kasalanan ginawa natin at yung mga kasalanan, yung mga mabubuting hindi natin ginawa. Two things. Nothing in this world is permanent. Our life may change anytime. And what we have, may be taken away so suddenly. And second, let us be loving to each other, concerned about their needs. Remember, ang hindi namamansin sa impyerno pupulutin. Amen.